May isang kainan na naman tayong dinayo mga kali dahil sa kanilang pagkain. Lugaw at mami na talaga namang tumitrending dahil sa napaalasa at napakasarap na sabaw at syempre sa mga hindi tinipid na sangkap ng iba't ibang mga pagkain dito mga kali. Kaya for today's video, samahan niyo ako. Tiyak na may bago na naman kayong dadayuhin lugawan mamihan para saan na kayo nandito mismo sa San Carlos mga kali. Kaya ano ba hinihintay niyo? Samahan niyo ako. Silipin natin. Let's go! Yan, big shoutout mga kalye, na love sa inyo. For today's video, ipipictures natin ang hari sa mga kalye na pagkain, yung Paris, Mami, Overload, Lugaw. So yun, dito kasi sa San Carlos mga kalye, may bagong bukas na lugawan na 24 hours na talaga namang pwedeng puntahan pag halimbawa gusto nyo kumain ng lugaw ng ganong oras. So tara, silipin na natin. Let's go, share the love. Saktong-sakto nga talong the highway lang mga kali. Paglampas mo ng Solid North, tapi lamang ng sea oil, makita mo ang Naning's Lugaw, Mami Paris na 24 oras. At eksakto mga kali. May kumakain na sa loob. Tama-tama ang dating natin. Dito nga mga kali, meron silang palitsyon kawali na kung saan ay ito yung pinaka-Paris at syempre para na rin dun sa mga mahihilig sa ganitong uri na pagkain. At syempre meron naman chicken. Kasama na rin dyan ang kanilang puto. Kasama na rin sa package yan at yung balat ng baka na talaga naman kung usapang lasa mga kali ay napakasarap toko at baboy sa mga mahihilig din sa tokwa. May syempre meron din naman dyan tokwa mga kali. So dito mga kali makakabili ka ng mga tingilang no? Puto, ayan, at yung mami. Grabe, nung matikman ko nga itong mami na to, grabe. Napakasarap talaga namang mapapayam-yam-yam. Ping-ping-ping kasasarap kasi kung usapang sabaw ay lapot, init, lasa, aba, masasabi natin, panalo ang isang to. At syempre, nagpatakal na rin ang inyong kakali na kanilang special na lugaw. Para matikman natin. Syempre, andyan yung balat ng baka, one of our favorite, mga kakali. At yung itlog, yan. At syempre, meron ding one-piece chicken. Pero syempre, pinadagdagan ko ng mga kari. Dagdag na lang ako ng bayad. Hindi ba? So, ito mga kari, ang kanilang special lugaw na salagang 50 pesos lang, ay mabubusog ka na. Sarap ba naman ng sabaw at ng takal? Yung kanilang malakit mga kari na kanin ay talaga namang trending na trending yan. Hindi gana ibang lugaw na puro sabaw lang. Syempre, ito na yung kanilang mame special na meron ding chicken, meron ding balat ng baka, at syempre with egg. At saka maraming gulay. Grabe no? Post nyo lang mga kali sa kanilang menu yung mga gusto nyong orderin kung saan pasok ang budget nyo. Siyempre, doon na kayo sa espesyal para mabusog kayo. Ito nga pala mga kali yung kanilang lugaw na salad na 50 pesos with beef, with chicken, with egg na rin yan. Grabe no? Napakalapot. Lagyan mo pa ng compliment sili, bawang, ay talaga namang pati dahon ng onion na enjoy po. Siyempre kanilang Paris mga kali, talaga namang napakalutong ng kanilang lechon kawali sa halagang 60 pesos lang with rice na po yan. Aba, kung kasama mo jowa mo, magdalawang order ka na at mag-only rice na kayo. By order nga lang mga kali. So talagang may enjoy at pabubusog mo na. Siyempre hindi rin mapapahuli dyan. Yung mame special na sa halagang 50 pesos din, with beef na yan, with chicken, at with egg. So ano pa ang hinihintay at hinahanap mo? Dayuhin mo na to. Isama mo na buong barkada pati mga tropa para ma-enjoy nyo ang kainan. Sa mahilig naman sa toko at baboy with compliments, ayan. Grabe with sawsawang suka, matamis-tamis, mahanghang aba. Masasabi mong, yum yum yum, ping ping ping. Hindi rin mapapawali dyan mga kanilang yung plumbyang gulay. Sa halagang 5 pesos lang ay talaga namang mabubusog ka na sa sobrang lutong malasa. Big shoutout mga kalis, sa masayang araw naman may bago na naman tayong kinainan na talagang usapang putri pa naman sa mga kalye. Isa talaga sa kinikilala ang lugar na to. Siyempre, saan pa? Ang Naning's Lugawan, Mami Paris. Grabe, tingnan mo mga kalye, yung ganitong serve ng lugaw ay ba talaga namang may enjoy mo. Grabe, mapapayam yam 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 at ping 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 ka talaga sa sarap. So ano pa hinintay nyo? Dayuhin nyo na yan dito sa San Carlos. So paano? Itakit sayang, share the love sa inyo. Let's go! Mainit eh. Rocket! Yum, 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 yum. Yum, yum, yum.